sugar, yung lagayan ng sugar, coffee at creamer. Tingnan nyo, medyo na ano, kasi nabasa ni... Tingnan nyo kung gaano siya kabilis buksan. And dito, ito talaga, diba may lagayan yan, so nicers talaga na malulupet talaga. Minsan mahal talaga yun, diba? Kahing mga tindahan, yung ano naman, yung relatable naman talaga, hindi naman yung minsan sobrang mahal naman yung mga organizers, hindi tayo nakaka-relate, diba? Good afternoon. Magkilay mo na ako, ha? Ayan. Wow. Pasensya na. So, kahapon hindi ko natapos yung vlog kasi hindi ko alam bakit. Parang sa umaga lang ako nakapag-vlog, guys. Tapos nabisi na kami ni Papa dito nung Sunday. So, kanina din hindi ako nakapag-vlog sa umaga kasi nag-arrange ako ng mga stocks kasi sobrang ay naku, ang kalat dun sa loob. Lalo na pag kasi nagpa kami ng mga orders kanina. So, kayo. So today, ipapakita ko sa inyo yung, siguro nakita nyo na yung DIY label na ginawa ko. And I'm so excited doon talaga. Sobrang ibang klase yung fulfillment na na-feel ko doon. Kasi alam mo yung, hindi ko inakala na yung ginawa ko, talagang initiative ko na lang talaga yun. Kasi naghanap talaga ako ng sticker, wala akong makita. Kaya yun yung ginawa ko. So, yun, na-excite ako. So, kung hindi nyo pa napanood, ilalagay ko yung link sa description box or dito sa card sa ibabaw. Check nyo, okay? And yun. So, bago kayo pupunta dun sa video na yun, papakita ko muna sa inyo. Panoorin nyo muna yung ginawa ko dito sa aking coffee. So, ayan, hindi siya ganun kaganda. Hindi naman siya ganun yung sugar, ito yung ginawa ko, diba? So, ito yung yung lagayan ng sugar, coffee at creamer. Tingnan nyo, medyo na kasi nabasa ni Papa yung kamay niya. Kasi si Papa, pag talaga siya, kahit basa yung kamay, hindi yan nagpupunas sa diretso yung ganyan. Kaya, yan yung inaano ko. Pero ito talaga, hindi talaga siya basta natatanggal. Tignan nyo, hindi. So, matatanggal lang yan kapag pinunasan mo ng basa. So, yan talaga yung gusto kong ma-achieve na hindi talaga siya ma-erase. So, ayan. And, kasi yung sa sticker, kasi sa pagkakalam ko, madali siyang ma-erase. Kaya yun din yung, downside doon. So, nilagay ko siya dito na part kasi napaka-komportable kasi na part dito na magtunaw ng kape. Kasi diba, coffee lover talaga kami. So, naghanap talaga ako ng and guys, as in, kung makakita kayo ng ganito sa inyo, sobrang nire-recommend ko kasi sobrang bilis niyang buksan. Alam niyo yung, as in, nung una pa ako, parang ayoko pa sa kanya kasi feeling ko hindi siya convenient tingnan. Pero pag ginamit, sobrang solid niya, guys. Tingnan niyo, ha. Tingnan nyo kung gaano siya kabilis buksan. Tapos, pag isarado mo siya, ang bilis. Tapos, basta, ang ganda talaga niya. Sobrang nire-recommend ko talaga to. Sobrang nire-recommend ko siya kasi sobrang nagandahan talaga ako sa kanya. And 59 pesos lang yan. And, yun, parang, ang ganda niya talaga. Tapos, napaka-class niyan tingnan. Lalo na nung naglagay ako ng, anong tawag dito? Medyo na-erase na kasi yan. Papakita ko yung picture na pinicturean ko to nung pinost ko sa Instagram. So, kung hindi pa kayo nakapag-follow sa Instagram tsaka sa Facebook, mag-follow na kayo doon para doon ko kasi pinupost yung mga bagay na minsan hindi ko napapakita una sa YouTube. So, eto, may creamer. Eto talaga yung ginagamit namin. And, dito sa baba, eto yung binili ko na placemat na puti. And, kasi ito, ginamit ko kasi ito dati sa baso. Medyo madumi na nga siya. Kailangan na siyang punasan. Kaya dito, medyo na siya. Mayroon ng kinalawang na. So, nilagyan ko ng tape. Yung tape na, ano bang tawag na tape? Yung white na tape na nilalagay. So, ayan, nilagyan ko na lang siya pati dun sa kabila.
And yun, dito ko nilalagay. Ito yung baso, dito ko nilagay kasi nga, baso ko yan. So, ito yung mga mug namin. Diyan ko siya inilagay kasi para mas convenient sa amin. And ito naman, every gabi, hinuhugasan ko to. Dito ko lang to nilagay kasi minsan, twice kami nagkakape or minsan thrice nga. So, kailangan nandito lang siya sa tabi. Ayan. Para hindi nahugas ng hugas. Kasi hindi pwedeng malagay dito kasi medyo maliliit to. And eto na part, eto yung binili ko. Diba? Nung nakita niyo yung haul, may presyo pa. Hindi ko pa natanggal yung price. Sobrang na-excited kasi ako. So, ang cute lang niya. Parang nagbigay buhay lang din siya dyan sa part na yan. And yun, sobrang excited ako. And dito, ito talaga, diba may lagayan yan. So, tinanggal ko sa lagayan. And then, sobrang convenient na nandyan siya. Actually, maghahanap ako ng tray na paglagyan niya. So, maghahanap ako. Minsan lang ako, pag nakita ko, talagang binibili ko. Pero pag ngayon, hindi pa ako nakakita ng gusto ko talaga na tray para dito. So, ayan. So, side niyan, ito yung aming sa among kutsara, mga ano ganyan. Hahanapan ko pa ng paraan yan kasi gusto kong i-transfer yan. And ito yung aming ano guys, ang tawag dito, liquid soap na ano para sa plato. Ayan, pinupush-push lang yan siya dyan. Tapos ito yung aming saging. So ayan, sobrang sobrang na-in-love talaga ako dyan guys. Sobrang in-love ako talaga. Parang, every time, alam nyo ba, pag nakaupo ako dun sa table, tinitinan ko lang siya, parang nare-relax ako talaga. Sobra. Kasi parang nasiyahan ako dun sa kinalabasan ng aking ginawa, diba? Natuwa ako sa kinalabasan kasi nung sobrang ko. Kasi hindi talaga guys, grabe yung summer ngayon. Sobrang natuwa talaga ako dun sa kinalabasan. Kaya I'm so happy and sana ay nagustuhan nyo rin yon. Kaya ayun. And also, marami pa akong project na gustong gawin, ipakita sa inyo. Pero for now, yan lang muna yung aking ipapakita ko sa inyo. Pero I'm so excited. Marami pa akong gustong ipakita talaga sa inyo. Abangan nyo sa channel. And na-realize ko na parang may realization. Parati akong may realization. Teka, bakit maingay? Parati akong may realization na parang kasi alam niyo yung pag-organize, para ka mag-organize minsan magastos din, mahal mag-organize kasi usually yung mga organizers talaga na malulupet talaga. Minsan mahal talaga yun, 'di ba? Aminin na natin, medyo mahal yung mga organizers. And kahit pa sabihin 45 pesos lang yung isang basket, mahal pa rin yun para sa ordinary yung nanay na alam niyo nagtitipid, 'di ba? So ayun, and mahal talaga mag-organize kasi gagastos ka talaga. Kaya ayun, kaya yung ginagawa ko ngayon, parang syempre naglaan ako ng pera for the mga organizers, ganyan. Pero talagang sinisigurado ko na hindi siya ganoon kamahal. Alam mo yung gusto kong kayo din mga nanay na kagaya ko makarelate din na yung mga binibili ko din, at least magka-idea din kayo ba na yung mga binibili ko, nakikita lang din sa mga alam mo yun, mga mumurahing mga tindahan, yung naman, yung relatable naman talaga, hindi naman yung minsan sobrang mahal naman yung mga organizers, hindi tayo nakaka-relate, diba? So, sobrang lang, hindi nang aso gusto ko talagang mag-idea kayo kung anong mga organizers na mura, like yung sa basket talaga, nung parang sa organizer na basket na nabili ko nung nag-haul ako, yun talaga, naghanap ako nun, medyo mahal, namahalan talaga ako. So sobrang tuwa ako na nakahanap ako ng 100 plus lang, kasi usually kahit sa online 300 plus yun, minsan naabot ng 400, ang mahal, diba? So
ayun, yun yung purpose ko talaga sa pag-organize na at least natutulungan ko yung sarili ko na mag-organize at the same time na ibabahagi ko din sa inyo mga nanay na kagaya ko na ordinaryo lang na makarelate din, 'di ba? Kasi gusto ko talaga makarelate kayo kasi syempre pareho tayo mga ordinaryong nanay lang, 'di ba? So sana ay mayroon din kayong at least yun sa mga i-share ko ng mga organizer, sana ay mayroon din kayong ano doon kasi hindi naman kailangan one time, big time talaga yung pagbili. Paunti-unti. Kaya ginagawa ko siyang project. Kasi, ito, like yung sa coffee na ito yung magiging project ko ngayon. Bibili ako ng mga lahat ng talaga pang coffee. Actually, kulang pa yun. Meron pa akong gustong ilagay doon na karatula na naghanap kasi ako na sold out na kasi doon sa isa, Kaya wala na, hindi na ako nakabili. Pero hopefully, pag nabunggo ko siya, sana mabili ko siya, Pero, ayun, yun yung mga realization ko. Magastos talaga. Medyo magastos mag-organize. Kaya wala, kaya unti-untiin lang natin, diba? Kasi mahirap talaga. Sobrang hirap. Yan ang ingay ng aso. And, yun. Aalis ako ngayon kasi, kaya, sabi ko, nag-vlog na lang ako para ipakita ko sa inyo. Kasi parang, yun. Excited talaga ako doon. As in, totoo talaga, guys. Pag nakaupo talaga ako doon, tinitingnan ko yun. Para akong nare-relax talaga siyang tingnan. Kasi, alam niyo yung yung mga idol ko lang na mga organizers na nakikita ko sa ibang bansa. Parang, feeling ko nasa ibang bansa din yung doon sa part lang naman yun ng kitchen. Yun lang yung nagagandahan ako. Kasi sa ibang part na hindi ko pinakita sa inyo, magagamit rin akong project doon. Sana hintayin nyo. And I'm so excited talaga. So, ayun. Yun lang, guys. Nagpahangin lang ako dito. Sobrang init doon sa loob. Kasi grabe yung summer ngayon. Bihira na lang ako makapag-vlog. Alam nyo yun kasi bihira lang ako makapag-vlog kasi nga hinaati-hati ko lang talaga yung oras ko. May araw ako na nagpi-film, tapos pag naka-film lang ako ng video, ini-edit ko siya lahat para pag upload ko ng video, ini-schedule ko na lang siya kasi nahihirapan akong araw-araw, pero tinatry ko talaga siya kasi hirap ako kasi kailangan ko balansehin lahat kasi nga summer ngayon, kailangan kong turuan si Hagrid magbasa, magsulat, alam mo yun. Tapos may online business pa ako. So, kailangan ko kasi kasuhin din kasi pag hindi ko inasikaso, syempre wala din tayong benta, 'di ba? So, ganun lang, bala-balanse lang tayo dito mga nanay. So, yun lang, guys, siguro dito na lang siguro yung aking vlog. Tatapusin ko na dito kasi nga aalis kami mamaya and I'm sure hindi ko makakapag-vlog kasi mag-restock ako kasi may meet up kasi ako bukas. May meet up ako ng customer. So, ayun. Pagbuni-muni lang muna ako dito, guys. So, ayun lang guys. So, sana ay nalagayahan kayo dun sa ating video ngayon. Napangit ng angulo ko dito. So, please don't forget to subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo. And see you in my next video, guys. Bye! Salamat! And salamat pala sa feedback nung pinost ko. Anong petsa yun? Pinost ko dun sa Instagram at sa Facebook. Ang sobrang daming, ang gaganda ng feedback ninyo doon. Mga comments ninyo. Salamat sa mga nag-comment, mga nag-like. Sobrang salamat o sa mga nag-share. So, ayan. Yan yung actual talaga. So, ayun. Bye!